Ayaw ko ng droga. Ayaw ko ng kidnapper. Ayaw ko ng hold-upper. Ayaw ko ng snatcher. Lumayas kayong mga pangit na kriminal. Bantay kayo sa akin. Bantay kayo sa akin. Basta pagka magloko-loko, ayaw ko nang makita pa nakatindig isa. Sinailalim sa surprise drug test ang nasa 2,405 mga pulis mula sa national headquarters at mga regional at district police offices sa bansa kung saan 75 rito ay pawang mga high-ranking police official na nasa Campo Crame. Ito ay alinsunod na rin sa kautusan ni Director General Ronald Pato de la Rosa, ang bagong upong hepe ng pambansang pulisya. Sa media briefing kaninang umaga pagkatapos ng Monday flag raising ceremony, inihayag ni De La Rosa na siyam na pulis ang nagpositibo sa isinagawang drug test. The test yielded negative results on 2,396 urine specimens submitted for analysis. 9 samples yielded positive results. Binigyang diin naman ng PNP chief na idadaan pa sa tinatawag na confirmatory test ang mga unang nakuhang urine sample ng mga nagpositibo upang lubos na makumpirma kung gumagamit nga ba ng ipinagbabawal na gamot ang naturang siyam na mga pulis na mula sa mga regional offices ng PNP. At kung mapapatunayan ngang gumagamit ng illegal na droga ang mga pulis na ito, tiniyak ni General Bato na pagkasipak sa serbisyo ang kanilang kakaharapin. Ikinaalarma naman ni De La Rosa ang naging resulta ng ginawang drug test. Really alarming. Because just imagine yung ratio and proportion nito is out of 2,405, meron 9 na nag-positive. Mataas ito na percentage. Masusundan pa ang mga surprise drug testing na kanilang ginawa kamakilan bilang bahagi ng paglilinis sa kanilang bakuran laban sa mga pulis na sangkot sa paggamit o sa mismong operasyon ng iligal na droga. 21 mga tauhan kabilang ang kanilang direktor na si Police Chief Superintendent Efren Perez ang sumailalim sa surprise at random drug test kaninang umaga. Ayon kay General Perez, may mga sumbong na nakararating sa kanya na may mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa kanyang mga tauhan. Mabala nito sa mga tauhan na magpupositibo sa ipinagbabawal na gamot, magbago na ngayon pa lamang upang hindi mawala ng trabaho. Dagdag ng general, importanteng hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang kanyang mga tauhan dahil ang mga ito rin ang nagbabantay sa mga coastal area na ani ay sinasamantala ng mga sindikato para makapagpasok ng illegal na droga sa bansa. Kahapon, inilabas ng PNP na nasa 1,075 ng mga pulis ang sumalang sa drug test simula noong May 10 hanggang noong 8 ng Hunyo. Tinupad lang ng aming direktor na si Police Senior Superintendent Rexon Acabado yung utos ng Chief PNP. So dito sa headquarters namin, nasa 75 personnel yung nag-undergo ng mandatory drug test. Inline nga ito sa utos ng nakakataas. As part ng utos nga ng Chief PNP, itong mahalaga para sa mga operating units kasi we are directly involved sa mga organized crime group. So iniiwasan ng aming director, especially ng Chief PNP, na ma-involve ang kapulisan sa illegal na droga. So even though hindi kami unit ng anti-illegal drugs, but we are preventing our personnel na at least hindi sila gumagamit ng bawal na gamot. How many days? So depende yan sa kung gaano karami yung ginagawa ng cybercrime crime lab group, crime laboratory. So 3 to 5 days ito bago lumabas yung resulta. Sir, sa tropa ba natin sa anti-cybercrime group, meron ba tayong namomonitor na ilang mga tauhan natin na allegedly involved? Even before? Sa ngayon wala naman. Kahit nung sa tatlong taon ng PNP Anti-Cybercrime Group ay wala naman tayo nababalitaan. Pero as a preventive measures, kumbaga talagang iniiwasan nga itong ganitong ano. Pero as of now, wala naman tayong nababalitaan involved sa paggamit ng illegal na droga. Ilan ang vitamins? Nan lang ibutang. Oo, nan.
ID mo, sir. Ito, sir. Sabay sa kuwan. Sunod. ID, sir. Ganito eh. Date, sir, date. Size, July. Medicine taken. Wala.